What's up mga ka-lifers? Kahit tagal na rin nung tayo'y last na nakapag-upload dito sa ating channel. Madami na rin ang nangyari sa nakalipas na panahon, lalong-lalo na sa aming relasyon. Ikakwento rin namin yan sa inyo soon. Pero ngayon, atin munang puntahan itong underrated destination na matatagpuan sa mabundok na bahagi ng Boal-Boal, Cebu. Ito ay ang Busay Cave. So what's up sa inyo mga ka-lifers, no? So for today's video, nademi karon sa tawagan Busay Cave, diri sa Boal-Boal. Busay Cave. So among i-explore kung unsa kanindot ang gingaw nila diri nga unsa na diri? Busay Cave, Dili ka ng hidden gem. hidden gem sa Boal-Boal ko, no? Nga flowing river. Oh, Flowing water. flowing water dai. So first of all, so wala mga kabalo. So mao ni ang kanang source sa tubig sa tibuok Boal-Boal. Tira? Oh, Sige ya. taon lang, inalan niya ako. Sige mo, doon lang minimo. Salamat. 100 daw, 100. Sabi mo rito, ano masasabi mo sa klima ngayon? So far, so init. Heyo mga ka-lifers, for today, nandito na kami sa Busay Cave. Ito yung cave. So, in a bit, isi-share naman sa inyo kung ano yung itsura dito sa Busay Cave. But, for your information, we paid 50 pesos per person. Yan yung entrance fee dito. Tapos, we paid 10 pesos for motorcycles, then 20 pesos for vehicles, right? Like yung, yung mga cars. So, 20 pesos for cars and up. So, yun yung mga fees na kailangan dito. Galing doon sa kung asan kami nagbayad ng entrance fee. We walk up until here for about 3 minutes lang siguro. So, maganda din naman yung yung lalakaran namin. So far, so good ngayon kasi nga hindi madumi, hindi siya maputik kasi hindi umuulan. Medyo umuulan pero okay lang naman. Still, mainit ngayong araw na to. So, yun guys. And yeah, we just wanna share with you guys kung ano yung kaganapan dito, kung ano kaganda dito sa Busay Cave, dito sa Boal-Boal. So yeah, check this out. Nandito na kami sa Busay. As what I've said earlier, ano nangyari sa'yo? Giniginaw ka? Sobrang ginaw dito guys. As in, hindi namin nakala talaga na ganito siya kalamig. Grabe yun. As in, bugnaw yun kaayos siya. Bugnaw kay mga bay. So, asa na? Tapos na. Actually guys, we planned na pupunta kami sa loob dito sa cave. And we will show it to you guys kung ano kaganda doon sa loob. I hope worth it lang talaga yung bayad namin later on. So yeah, let's keep in touch. Tugnaw kayo? Hey everyone, so ngayon pupunta kami sa loob ng cave. So yeah, let's go. Hihintay kami kay Kuya. Siya yung tour guide namin sa loob. Si Kuya naka-gray. So yeah, let's go guys. Asa agi ya? Diri na kaagi? Dito rin ta mag-aabot kay. Sige. Ako diri na mag-agi. Sige.
Lagi si kuya ganina. Aw, napo kayo. Ikaw ya. Guys, nandito na kami sa loob ng cave. Dito na kami sa loob. Tingnan nyo naman. Man-made cave ni kuya? Dili na siya minahan sa una. Wow. Dugay na ni Idria ang cave. Pero dili kay ni sikat sa una. Dili. Wala ni paniki dire. Naoy. Dagmay man ato. Ah, wala ka nice. Pila ni ka meters dire daya? Gitas on ani dire. 100 siguro ni. Ah, okay. Mga 100 or For night time dire nga ang tubig ni saka siya. kanang may kusubay uwan pero di man ingon nga laon di tayo. Ah, mga dire ra ano yan, ira kutob. Oh, dili lang. Patag ra ba? Patag ra. Luto. Mo ni sir sa tubig sa Molbalya. Oh, dili. Dili ko. Luto na ipaniki ni gawa sa kuan. Dire ay. Pag na-feel guron lang hayo kara eh paniki. Ito may rin dire. Ay, dagan yun di ay siya, oy. Dagan kayong panikit dari. Kani, unsa ni nga? Wala sa patalike. Ang lugar ng bukid kita nila. Ah, murag nindot kayo na ikuan sa ta. Oh, kuan mo kuno na kanang paliton mo kuno ni nana. Baka mga budo ba? Dapat maingat tayo dito. Stalagman, stalactites ito. Limay. Ano sa India? Hala, ang ganda dito. Laka nice. Too good. Ay, okay dere de agi ang ta. Apa yung ang laba riya? Kulay alpas ba? Na tayo ano ba? Hindi di kay Kanang sa araw kay sigaran balay din mga ba wala naman sila yung kanina. Yung motor na nila. Ulit din do di kay kusuk-kusuk. Kira bibi, kira bibi. Ang tubig. sa una dili man kaliguan sa una. Ah, dili ang kaliguan. Pero dili pa niyo na ni kagamay ang tubig diri or Anak di ang layat mga tao sa una. Ang- May daan na. ah, gidam siya. Mo nang mulaw. Ay. Mapunda, mapundo ang tubig. Oh. Nya wala pa ni siya. Oh. Kanang mga tubuhan na adyo na magawas tubig ya sa una. Daghan gid ang kuan oh. Sukin tubig ka sa una.
Nakaroon kanina lang yan. Oo, namin ko na dito sa tunga. Tungay. Mainom ni Daria? Hindi. Mainom eh. Kamera? Ha? Ito siya. Paniki na? Ay, kwaklik. Kaya mga kulinete. Ilang na ko lang. Imno nila? Oo, kanang lang. Nasa sukoy? Oo, lapan. Try na to guys. If mainom magid siya. Dili na to naon kay. Marami pa rin. Minerals. Balik. Tubita ka? Ang kiyon eh. So, ito ko ang ulit. Okay, kanilang. Ang linaw ng tubig nila. Ang linaw ng tubig nila dito. Thank you. Salamat kaya. Tugnaw na naman. Bakit ito? Ikalikwas akong boss. Kaya Tasa lang. It's a wrap. yeah, it's a wrap. As in super ganda. Hi guys, ngayon bibili tayo ng makakain. Mintras. Mintras. Kasi nga wala kaming towel. So dapat maugami. So muna among way para maugami. While waiting, kain-kain muna. So I hope lang kasya tong pera namin eh. How much? 31 pesos. So hope kasya to. Cheese ring. Nasa cheese ring. Pwede lang. Cheese ring. Cheese ring. Bibili muna kami ng cheese ring. Thank you. So yun na nga guys. Kasi nga wala kaming towel na dala. So dapat muna kaming ano Tagalog ng maugab? Tuyo. Oo, dapat muna kaming matuyo bago kami mag-change ng clothes namin. So dito muna kami magsistay. Alam nyo ba guys na maraming tao ngayon dito kasi nga Sunday ngayon tapos bukas is election day. So yung mga tao from Cebu City or from anywhere in the Philippines or in the world, nandito sila sa kanilang probinsya. At ngayon nga, pumunta sila. Ang yung iba, pumunta rito. Gaya ng din namin. Bibili. Ano ba? Ano ba? Ang area. Ang landscape. So that's it for today guys. So uuwi na kami dahil hapon na. At palubog na yung araw. Tsaka malayo pa yung biyabiyahin namin. So please subscribe and follow sa among Munting channel and also our Facebook page. So malang to. Babush! Wow! Wala na akong kilay. Pag start ng video, meron pa akong kilay ngayon. Wala na guys. That's reality. But yeah, it's an adventure.